Alright, good day po. Yan, ang pag-uusapan natin ngayon, quick shifter. Yan. Bali ngayon, nung first episode ng upgrade ng ating ano ba tawag sa motor na to? Sniper 155. Ayan. Ang uunahin natin ngayon, quick shifter. Bago natin buksan yung makina. Bali, ang gana nun, clutchless shifting kahit na naka full throttle ka. Pwede nyo namang gawin yon. Kaya lang meron pa ring putol. Kumbaga hindi siya continuous. Sa quick shifter kasi kahit naka full throttle ka, pwede ka magpasok ng cambio. Yan. Subukan natin dito. Dito kasi kunyari ito, sa quick shifter pwede mo nang pasukan to. Pagka hindi ka naka quick shifter, ang diskarte lang doon, balik mo ng konti itong kamay mo. Ayan. Tsaka pangit ang delivery ng power. Hindi tulad sa quick shifter, full throttle mo, pasukan mo ng cambio, tapos na usapan. Ganun lang. Tulad ng ganito, pwede naman mag quick shifting na ganito. Ayan, hindi ako nagka-clutch. Kaya lang ibabalik mo yung accelerator mo. Kaya lang may ano yon, medyo matagal. Ngayon, ang gana ng quick shifter na standalone, meron kasing standalone, merong nakakonekta sa ECU sa A-Racer. Ang gagamitin natin dito yung standalone, para kahit hindi ako naka ECU, mapapagana ko siya. Pwede naman din ganito gawin mo. Kung wala kang quick shifter, bigay mo yung clutch, may putol yan. Ayan. Pangit pagka ganun. Okay, balik na tayo sa shop. I-unbox natin yung quick shifter natin. Tsaka yung quick shifter, kung hindi naman kayo magseseryoso sa pag-upgrade, pwede naman kahit hindi na kayo mag-ganon. Ito kasing sniper natin is i-upgrade natin lahat. Pwera lang yung visuals, kasi hindi ako mahilig sa forma eh. Gusto ko lang performance. Tsaka hindi ako marunong magpaganda ng motor. Pero depende pa rin sa inyo kung gusto nyo mag quick shifter. Mura lang naman yun. Ewan ko lang yung ibang brand, kasi sa A-Racer ang SRP nya is 11,000 pesos. Yung kit na yon, yung standalone. Pwede kayo mag quick shifting gamit yung clutch. Kung magaling kayo magtimpla, pwede rin dito. Ayan, mga ganon. Sa babalik nyo lang ng mabilis, kailangan ma-timing. Ita-timing nyo lang. Yan yung pinakamabilis sa paraan kung wala kayong quick shifter. Okay, dito na tayo sa shop. Mag-unbox tayo ng quick shifter. Right, ito na yung ating quick shifter. Yan. Bali, ang laman ng kahon niya, manual, yung kanyang module, at yung pinaka module niya, yung pinaka nagko-control sa kanya. Yan. Yan yung extension ng kanyang sensor. Yan yung extension niya. Ayan, ito yung pinaka wire niya na manggagaling sa ignition coil. Yan. Ground. Bali ito, galing sa positive ng ignition coil nyo. Nasaksak to. Saksak nyo to. Sa ito, papuntang coil. Ng positive ng coil. Para i-power niya to.
Next, yung kanyang sensor. Yan. Ito yung sensor niya na nakakabit sa shifter nyo. Kailangan naka-shifter kayo na Racing Boy o anong brand. Kahit anong brand, basta naka-shifter kayo. So bali, ang trabaho na ito, pagka nasense niyang magkakambyo kayo, magbibigay ito ng signal dito sa module para ikat niya yung ignition nyo. Mabilis na mabilis lang para lang makapasok yung cambio nyo. Yan. Siyang magkocontrol. So ito yung adjustment niya kung ilang milliseconds. Meron namang guide dito yan sa kahon kung ilang milliseconds yan per number. Tsaka sa sensor niya, meron tayong dalawang uri ng sensor nito. Merong full type tsaka compress. Ito compress to. Kasi 1 down, 1 down, 5 up. Kaya 6 speed yung sniper natin. Ayan. So, yun, kabit na natin to. Yan, nabuksan na natin yung gilid na to. Itong side na to. Bali, hahanapin lang natin yung coil. Ito yung coil nya. Tapos, positive. Yan, bali ang positive na ito, kulay brown na may guhit na pula. So, connect natin to. Yan. Ito, ground. Ito isasaksak natin dito. Tapos ito sa coil. Lang natin dyan. Ito. Yan. Ito. Ha? Yan. Bakit daw? Siga pala. Ito, ground lang naman to. Tapos, tan lang natin. Yan. Tapos yung module niya, mas maganda. Dito na natin ilagay kung saan dito. Wala naman tatamaan dito kasi maliit lang yon. Para nai-access natin sa pag-adjust. Yan. Yan, nakakabit na. Temporary. Yan. Pinatuloy lang natin dyan. Inipit din natin sa mga wire na original. Pero wala tayong tinalupan dyan. Ang next natin, itong sensor. Dito natin. Bali, itong sensor na to compress. Ipapalit natin siya dyan. Kukunin lang natin itong isang ano na to. Nilipat lang natin dito. Right? Dalawang tornilyo lang naman yan. Yan, makabit na yung sensor natin. Yung wire nya diretso rito sa ilalim ng wire na to. Then patutulayin natin sa kabila hanggang dito. Yan, mahaba naman kasi yan. Ito ay magsasend ng signal dun sa module natin kung ikakat na niya yung ignition timing, ignition. Ganda. Ganda. Yun. Kubit na. Ito may wire. Yan. Okay na. Ang gagawin na lang natin, bibilis, i-adjust na lang natin yung speed niya. Kahit siguro, binagalan ko kanina, okay naman yung mabagal. Pero bibilisan ko ng konti. Mga 5. Yung 5, ang cut-off value niya is number 5 is 80 milliseconds ang kanyang cut-off. Yung 4, 70 milliseconds.
Ganun kabilis ang pagkakat niya. Nabigil mo. Na. Okay, testingin na lang natin to. Many hours later. Alright. Ngayon ko lang matatesting to. Kasi nagkabit pa ako ng pipe. Yan. Sana kita. Mamaya testingin natin. Isang ano lang, isang bitaw lang. Ngayon di na ako nagka-clutch, baka nagka-cambio. Ayan, di ako nagka-clutch. Testingin natin dito. Okay, full throttle na. No clutching. Yun. Pwede na yun. Maingay. Yun. Tsaka nga pala yung ano, yung ano ba tawag dito? May nakita ko sa YouTube na pinilitan to ng sleeper clutch na alam nyo na kung anong brand yun. Yun na naman merong sleeper clutch. Kasi itong Sniper na 155 naka-sleeper na to, tsaka naka-clutch assist na rin. Ngayon pagka ginanon mo yon, pinalitan mo nung ganon, matigas tong clutch. Ang sarap-sarap ng malambot ang clutch kasi ang clutch spring nito 3 piraso lang. Kaya 3 piraso lang siya kasi may clutch assist siya. Yung clutch assist kasi na yun, pagka nag-rev ka tapos nakakamyo ka, humihigpit siya. Pinapakapit niya yung clutch. Ganun ang sistema niya. Tapos pagka nag-downshift ka, hihiwalay yun para gumana yung sleeper. Yun yung ano niya. Kaya pagka pinalitan mo siya ng sleeper clutch lang na ano, na aftermarket, mawawala na yung clutch assist niya. Pero stock pa rin kasi ito eh. May lalabas naman siguro sa market na clutch assist na ito tsaka sleeper. Hintayin natin. So yun lang, hanggang dito lang muna video natin. Tinesting ko lang yung quick shifter natin. Okay naman? Okay. Next vlog natin dito is bubuksan na natin yung makina. Tapos kakabit na natin yung ECU. Okay? Thank you. Salamat sa panonood. Bye bye!